Nitong mga nakalipas na buwan, kabi-kabila ang naitalang aksidente na kinasangkutan ng mga motorsiklo. At isa na dito ay ang 6 na taong gulang na si Cristal. Alas 5 ng hapon, last April 5, nakatayo rito sa gate ng kanilang bahay ang batang si Cristal nang mabundol siya ng motorsiklo ni Alfred na galing sa iskinitang iyon. Ayon sa mga nakakita, doon pa lamang daw sa unahan ay pasuray-suray na ang takbo ni Alfred dahil nakainom umano ito. Matapos mabundol, sa hindi kalayuan ay tumilapon dito si Cristal at nagtamo ng sugat at pasa sa kanyang mukha at katawan. Noong araw ding iyon, ay agad na ipinagbigay alam ni Lovelyn sa otoridad ang nangyari sa kanyang anak. Ngunit ayon sa kanya, matapos umunong magbigay ng pera pampaturok ng anti-tetano ang nakabangga sa kanyang anak, makalipas raw ang ilang araw ay hindi na ito nagparamdam sa kanila at tila pinabayaan na ang mga susunod na gamutan ni Cristal. Dahil dito ay nagpasya na siyang humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Zaldico. Magandang hapon po, Ma'am Lynn. Kamusta na po itong anak niyong si Cristal? Si Cristal po, ayos naman po siya na gumaling na po ang kanyang mga sugat dito kasi nagkabukol-bukol po siya, sir. Apo. Ang tama niya po ay sa kanyang ulo, lalo na po dito sa may noo. Okay naman. Pero yung ngayong mga nakaraang araw ay may nararamdaman pala itong anak mo. Opo, sinabi niya po nung mga 3 days na po after now, na sabi niya, "Ma, bakit pag sumisigaw ako, mama, masakit dito?" Sabi ko, "Bakit masakit dyan? Tumama ka ba sa ano?" "Hindi man," sabi ko, "tumatalon ka na naman ba?" Sabi ko, "Bawal tumalon kasi may ano pa nga siya dito, may violet pa po siya." Sabi niya, "Hindi naman, mama." Sabi ko, "Ano nangyari?" Sabi niya, "Baka mama yung pagkabangga ko pa to." Sabi ko, "Ano kaya kung ipa-check up ko?" Kaya gusto ko sana siyang sir, na ma-approach. Sa ngayon, ma'am, ano po yung gusto mong mangyari? Kung hindi po talaga siya mapakiusapan, sir, sana makasuhan na lang or matanggalan ng lisensya. Kasi po, kung iba-ibang nanay po na mahina po ang loob na hindi ilalaban yung mga karapatan ng anak niya, paano naman po yung mga bata? Opo. Kung sa iba po ginawa. Opo. Kasi mga kaaksyon, sinubukan natin na tawagan si John, ngunit hanggang ngayon ay hindi po ito sumasagot. Ringing pa lang itong cellphone niya. Kaya ngayon, dumako tayo sa kanyang barangay. Nandito na si Miss Rebecca Sunga, ang barangay secretary ng Pawa, Tabaco City. Maitanong ko lang, ma'am, ilang beses na po nangyari itong pagpatawag nyo dito kay John at Lovelyn? Isang beses pa lang po, sir. Sumipot po ba ito si John? Hindi po siya sumipot. Kasi kanina, ma'am, na-interview po namin si Alfred at sabi niya, itinatanggi niya raw na hindi siya tumutulong dito sa gamutan ni Cristal. Ang sabi naman po kasi sa akin ng respondent, willing siyang tumulong. Sabi ko, tulong-tulong na lang kako kayo. Kasi kako, kung wala ka kakong pera, basta kako, dapat maayos kayong mag-usap. Magtulungan na lang po kako kayo. Pero sa ngayon, ma'am, meron na po ba tayong plano na ipatawag muli itong si Lovelyn at si Alfred sa inyong barangay? May balak po kami kasi nabanggit ko na nga po yung kay Miss Almoite na sabi ko, i-ready mo lahat ng mga documents mo, yung gastos, mga resibo. Kasi kako, patatawagan natin siya para kung ano ang maging usapan nyo, kung ano ang mapagkasunduan nyo about yan sa mga gastos mo. Sasamahan po namin itong si Ma'am Lovelyn dyan po sa inyong barangay para sa inyong pag-arap. Matapos lang ang ilang araw ay nagtungo na ang ating team kasama si Lovelyn sa barangay Pawa, Tabaco, Albay upang sa pangalawang pagkakataon ay makaharap niyang muli ang nakabangga sa kanyang anak. At sa harap ni Kapitan Danilo Carillo ay muling nagkausap ang dalawa. Ano nang pighagat mo kayo na? Sabi po kang DSWD, hagadan ko po sa mga ginastos ko, tapos po, so time na day po ako nakatinda. Day man da po nila pwedeng i-provide ito na po, so nakadiskwido. Agapot po niyan sa endo, pira ang nagastos mo talaga. Huni po sinagastos ko sa mga pamasahe ka po, dahil po dyan na dinagdag. Huni po. Nasa pira yun eh? Yan po, may mga resibo po yan. Tapos huni po, may ano pa po, X-ray chest pa po, na nakaano. Kung dapat inasikaso mo, dapat ang makakutulog siya.
Alam mo no, worst come for worst. Pag ikaw naka-aksidente, ikaw nagdala kang Manibela, whether nakasalan ba o manikasalan, may pananagutan ka. Ikaw nagdala kang Manibela. Ikaw nakabangga, mag-aking pa pa. Ano yung masarili. So, sa imo talagang kuhaan. Dahil masabi niya, magkasalang pa ka na, dahil ka nagdala kang Manibela, sa imo ba yan? Uwi na ikaw na, Alfred, anong masasabi mo? Konti-konti ko po. Yung sa mga pagkasahe po. Yung pakunti-kunti na yan, tanongin ko lang ka, tuwing kailan ka po pwedeng magbigay kay madam? Kada cut po. Kada cut po. Okay yun sa'yo mo. Kada? Cut po. Mga 15-30. 15-30. Pero ayaw mo sa 15-30. Mga pwede man po, 1K. 1K? 15, yeah. 15, 1K. Another 15, 1K. Sa huli ay nagkasundo ang dalawa na babayaran ni Alfred ang mga ginastos at mga gagastusin pa ni Lovelyn para sa pagpapagamot ng anak. Babayaran rin niya ang mga araw na hindi nakapagtinda si Lovelyn dahil sa pagpapagamot dito. Matapos ang naging pag-uusap ni Lovelyn at Alfred sa barangay, ay minabuti na rin ng Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Zaldico na samahan ng mag-ina sa ospital upang mapa-x-ray na si Crystal. Dahil sa naging agarang pagtugon ng programa at ni Congressman Zaldico sa problema ni Lovelyn at ng kanyang anak, ay labis ang kanyang pasasalamat. Salamat po sa tabang ora mismo. Happy na po kami na pagamot na po yung anak ko. Tapos nasolusyonan ko yung mga problema ko po. Tungkol po sa paghahabol ng pagpapagamot po ng anak ko. Salamat po, Mr. Zaldico, sa inyo pong programa. Sa lahat-lahat po ng staff, salamat po sa pag-aasikaso. Marami pong salamat sa tulong nyo. Kahit po mga ordinaryong tao kami, natutulungan nyo po at tinutukan nyo po yung mga concerns namin. Thank you po.